parusa sa mga nananamantala sa presyo ng bigas. Kasuhan na, ikulong na dahil talaga naman matagal na itong problemang usapin ng hoarding at smuggling. Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok 24 oras. Ito na ang buwan naman ng Chika this Monday night. Counting the days. Bago mapanood sa big screen, may latest na silip sa upcoming film nilang 5 breakups and a romance sila Alan Richards and Julie Montez. Ang dalawa mas makikilala din natin behind their showbiz life sa part 2 interview ng 24 oras. Chika tayo, nilang kanas. Hindi pinalampas ng fans ang teaser rollout ng 5 breakups in a romance. Hindi ako naniniwala. Suprema ang pagpapatigil sa Maharlika Investment Fund dahil hindi raw ito naayon sa saligang batas. Tinutunan po yan ni Salima Refran. Tinapay ito at pinapagdeklarang unconstitutional ng grupong Bayan Muna at ni Senate Minority Leader Coco Pimentel ng Maharlika Investment Fund. Nagkain sila ng petition for certiorari and prohibition na may hiling ng TRO sa Korte Suprema. Ang unang paglabag niya ay yung requirement ng konstitusyon ng economic viability muna bago magtayo ng isang DOCC. Wala raw basihan para i-certify ng Pangulo na urgent o emergency ang batas sa ito at nagkaroon pa raw ng mga pagbabago kahit wala ng sesyon. Nilalabag din daw nito ang independence ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang Maharlika ay hindi independent sa Malacanang at maaring gamitin ang pondo nito sa korupsyon o cronyism na kung saan papaboran ng mga negosyante na kaibigan ng Malacanang. Giit nila, dapat agarang itigil na paglalagat ng pera sa Maharlika Investment Fund. Nito lang isang linggo, nagpasok ang Land Bank ng 50 billion pesos, habang 25 billion pesos naman ang ipinasok ng Development Bank of the Philippines. A worldwide impact recession, no? Yung ibang malalaking bansa nga ay ingat na ingat sila. No? Pero ito, Pilipinas, tayo, gumawa tayo ng ganitong pondo. Hindi sigurado natin ngayon sino ba papatakbo niyan. Pinangalan ng mga respondents sa petisyon sina Executive Secretary Lucas Bersamin, Department of Finance Secretary Benjamin Jokno at ang Senado at Kamara. Ayon sa Solicitor General, natatayong abogado ng gobyerno, nakabantay sila sa mga debate sa isyong ito para matukoy ang mga legal issues na maaaring ilatag sa harap ng Korte Suprema. Sinisikap pa namin kunan ng pahayag ang mga respondent. Para sa GMA Integrated News, Salima Refran, nakatutok 24 oras. Posibleng tuloy-tuloy hanggang Disyembre ang mga oil price hike ayon sa Energy Department. Kaya ang ilang mababatas pinag-aaralan daw irekomenda sa palasyo na tanggalin ang excise tax sa langis. Nakatutok si Jonathan Andal. Simula pasukan, itinaas raw sa 1,800 pesos ang dating 1,600 pesos na boundary sinisingil kay Marshall ang kanyang operator. Dahil sumabayan sa tila walang prenong pagmahal ng langis tulad ng 250 kada litrong diesel price hike bukas, nagkakautang pa siya dahil hindi maabot ang boundary. Kaya minsan gumagarahe ako pag ano yung wala na sakay, ikot ako lang ikot, wala na ako sa ero. Kaya ang boundary, hindi nabubuhay. Kalamin sa sulat ng diesel price hike na ito, mahigit 17 pesos kada litro na ang iminahal ng diesel mula Hulyo. Itong gasolinahan na to sa Valenzuela ang may pinakamurang tindang kurudo sa buong Metro Manila. Sa latest monitoring ng Department of Energy. Ang diesel po dito nasa 60 pesos kada litro, habang ang gasolina ay hanggang 61 pesos kada litro. Kaya ako nagpapulta. Magtatakbo kasi di, makakamilit ng konti. Mahal ang langis dahil sa mataas na demand, pagbabawas ng supply ng Russia at Saudi Arabia at pinsala ng bagyo sa oil price sa Libya. Ang lalong bad news, posibleng tuloy-tuloy ang oil price hike hanggang katapusan ng taon. Pero ang good news, May prospect for additional supply kasi naisip na yung sanctions kay Venezuela at saka si Iran mukhang maganda yung position niya. At saka sabi natin makakabawi na si China. habang wala pa yan, may ayuda para sa mga pampublikong sasakyan na sinimulang ipamahagi. Kuha tayo ng ating baon. Hindi pa nakatatanggap at Lagyan natin ng gulay. Spinach. Yan ang balita ko, meron ayuda. Pero wala pa, hindi pa, wala pa na
Kabilang sa problema, ang spending ban ngayon ng COMELEC dahil sa barangay at SK elections. Sa ibang land bank ayaw mag-release ng fuel subsidy card dahil hinahanapan pa na exemption. Kung iba-ban pa ito ng COMELEC, ano na mangyayari sa buhay ng driver? Wala pa rin tugon ng LTFRB. Nakikan ko ng komento. Sabi naman ng COMELEC, Walang malayo kung narinig Gulay. ang application for fuel. Sana nga maging maliwanag lang kung nasaan na ba yung application Lagyan nila. natin ng Kung patatas. nakalagay Ang sa baon COMELEC, natin. yung request ng fuel Potato, subsidy. potato. nakabinbin pa rin ang 5 pisong petisyong dagdag pamasahe sa jeepney. Pero, Gulay, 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 baon. provisional 1 peso Baon, baon. hiningi ng LTFRB sa September 26. Baon, baon. Dinagdag ng sahod tapos magtataas na naman. Tapos yung bilihin mas mataas pa na naman. Sa isang protesta, may nanawagang tanggalin muna ang VAT at excise tax sa langis. Ang pagtanggal sa excise tax ang pinag-usapan ng liderato ng Kamara at mga kumpanya ng langis na posible raw irekomenda sa Palasyo at Economic Managers. Pero hanggang Desyembre lang at kung pumalo sa $80 kada bariles ang langis. Temporary suspension of the excise taxes. You can already perhaps even explore buying oil Patatas. and not wait till December. Tinanong din kung may iba pang magagawa ang oil companies para mapamura ang presyo pero hindi raw otorisadong tumugon ang mga kinatawan nila sa pulong. Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal, nakatutok, Ayos. 24 oras. Baon natin. Mga kapuso, kahit wala nang umiral na low pressure area sa bansa, inulan at binaha pa rin ang ilang lugar nitong weekend. This week kaya, maging alerto pa tayo dahil posibleng maulit pa yan sa ilang bahagi ng bansa, lalo na sa Mindanao. Sa Tupi, South Cotabato, rumagasa ang baha matapos ang malakas na pag-ulan kahapon. Pinasok ng tubig ang maraming bahay kaya ilang residente ang napilitang lumikas. Binaha rin ang ilang bahagi ng Maguindanao. Pahirapan tuloy ang pagtawid ng mga sasakyan. Ang mga pag-ulan sa Mindanao ay dulot ho ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Baon-baon. Ang ITCZ ay kung saan nagsasalubong ang magkaibang hangin mula sa northern at southern hemisphere. Nabubuo rito ang makakapal na kaulapan kaya mataas ang tsansa ng ulan sa mga apektadong Buto-buto. lugar. May mga pag-ulan din na naitala sa ating, lugar tulad ng Cavite. Ito ang ating baon sa work. Nagsimulang shower ang Kisame dahil sa pagtagas ng tubig sa isang fast food chain. Makikita rin binahana Okay, lagyan sa natin ng ilang sabaw kainan ang ang ating tubig baon. ng kuryente. Ang malalakas na ulan, paghidlat at pagkulog ay dulot ng localized thunderstorms na posibleng maranasan ulit sa ilang lugar bukas. Base sa Ating datos ng baon Metro sa Weather, work. uulanin ang ilang bahagi ng Luzon bukas sa Northern Luzon, Central Luzon, Calabar Zone, Bicol Region at Mimaropa. Sa Metro Manila naman, hapon din inaasahan ang mga pag-ulan. Posibleng malawakan na ang ulan pagsapit ng gabi. Uulanin din ang ilang bahagi ng Visayas. May That's malalakas it. na ulan lalo na sa Ating Samar baon, provinces at Western Ilagang Visayas. baka na buto-buto. Para